guys! Welcome back to my channel! Namiss ko mag-vlog. Ayun, so I'm back. Your happy penguin is back. So, ayun, naisip ko is more cooking na lang tayo. And siguro pag okay na ulit, wala nang COVID, pwede na mag-travel. Tas food. Ayun, so for today is we're gonna make Oyakodon, Japanese rice meal. Tas yung recipe niya is from Cooking with a Dog. YouTube channel din siya na mga Japanese food. Ayun, so super sarap ng mga niluluto dun. Tas ang cute pa kasi kasama niya dati yung dog niya. Then na-try ko kasi before yung pork katsu dun and it's really good. Kaya yun, I'm gonna try na yung Oyakodon na ginawa niya. Kaya, let's do this. So here are the ingredients that we're gonna use. 50 grams ng white onions, then itong 50 grams din ng chicken thigh fillet. Pwede rin naman yung breast fillet kung anong bet nyo, ganun. And then sugar, 1 teaspoon, and dashi. Mga a pinch, ganyan, or yun. Then egg, 1 egg. 1 tablespoon na mirin, 1 tablespoon din na kikkoman, and then 50 ml ng water. So, let's mix na yung sauce. Yung kikkoman, then water, mirin, and yung sugar, and yung dashi. Mas masarap kung lalagyan din siya nung onion leeks. Kasi yun yung lalagay ko dati. So, ayan. Hindi lang ako nakabili ngayon. Lagayin na din natin yung chicken para lumasa yung sauce na. Then, mag-wait lang tayo ng 1 to 2 minutes. Ang favorite ko talaga lang yung 1 to 2 minutes. Yun, yung mix done. Lutuin na natin siya. Yan. Let it simmer. Tara, may pa-simmer. Yan. Tayin natin siyang maluto. Ayan, and magiging white na yung iikot na natin. Para yung kabila naman yung maluluto. You will know na parang luto na siya is pag hindi mo na nakikita yung parang, ano mo yun, pag hindi pa luto. Yan. Siyempre, pag yan, malalaman mo hindi luto, pag hindi pa luto. Yan. Tapos adjust nyo na lang kung gusto nyo ng medyo matamis, diba? Lagyan nyo na ng asukal din. Ayan, or sugar rin. Lagyan na natin yung egg. Kasi malapit na siyang maluto. Ayan. Tapos yung sa egg niya is ihalo natin yung onti lang. Ganyan lang. Lightly beaten. Ayan. Tapos, nilagay na natin sa taas. Kasi cover na ulit natin siya para maluto na. Diba? Super easy lang siya. And mas mabilis mo pa itong maluto kaysa maka-move on. You have it. Pag luto na yung egg na dyan sa taas, yun. Luto na. Makakain na. Yan. Tapos na. Pwede na. And yan. Patayin na natin. Yun. Ito gusto ko madami sa bawang. So, kuha na tayo ng bowl ng rice. Lagyan na natin siya sa rice.
Ah. Para mas magandang tingnan. Perfect. And it's done! Ito na yung finished product natin. Yan. Tikman na natin to. Yan. Oh. Alam ko kasi masarap to kasi lagi ko siyang ginagawa. Sarap. Sarap. Try nyo na dyan. Super harap siya. Na-enjoy ko siya kasi na-miss ko to. Magluto ng Oyakodon or basta yung sauce niya kasi is galing doon sa pork katsu doon. And ayun, super na-enjoy ko siya. Super sarap niya talaga. So, gawa na din kayo. May enjoy nyo din siya. Promise. Parang pang restaurant din. Ayun, so thank you guys for watching. Sana nag-enjoy kayo. Gawa din kayo, okay? Stay healthy and stay safe. Bye! See you sa next vlog!